may ilan na lolo. Nayansis na hotel ko. Hey! Nga dyan na, kaw-kaw-kaw, minataya. Man-anak na sangit ako kasi sinuya si napipiyain, no napiya na sinuya si sinusangumon. Lain tayo lang. Mayakakan na bago na, mayakakan. Diyan ni Kevin. Takayo. Ang alon na lang. Namin lang, baterya, no? Ano? Tulo ko na umao, naluway ka nito. Hindi. Ano na po? Tatalak ka. Tingko rin. Ay, kanina, Jackson kayang, che. Oh, Jackson ka pa. Len! Anak ko na to. Len. Oh, asoy lata. Baliwatan sa office, tak. Inapon din, lamawan yan. Oh, lalo. Ay, minsan ako. Anak ko din, anak ka din. Naikit ka lang. Eh, natala ka mo dyan. Ay, titigil ko ako yun. Ipang kalastinik, tsaka nung. Uy, nalamit yung pasiwak nung ni Jipayong dyan. Sa nung sumwak. Hoy, dalo. Tagtag mo na ba? Yan. Inap nga, Lord. Makisayasayop ka pa yan, hindi na. Alang ano. Mayaw, makakaano na tiyayaw no eh. Baka dyan susubuso ba ako. Diyan mo, mamamu ka na dyan. Alay, paspasabot. Doon mo nila, hindi ka nukam. Juwa ko na. Oh, italay, mandadyaran. Wala naman. Ano ba yan? Alam ko, una yun. Ito ko ko, doon niyo. Oh, no. Agal-galaw, unay na tunay, bitch. Imang alod. Oo, yaw naman, buya. Salita mo, papanood ng Bigam na, ataga na. Buya na to. Kahit init to, tsaka yun. Ibidum di, izum mo. Ang rasuwa man takay. Ito. Anji, gusawa mo. Tsaka yung alod. Izum mo. Kung pa yan pa'y manay timan, bateryan na ako na. May napambay ang manay ito. Yalo ka na ang ano, baterya. Father Amasi. Halo. Ay, ilangay sa ka. Ila ka lang. Umala kasi naman, pasuli. Agi din eh, ila ka dyan. Tilak. Itil ka mo. Ito ko kanon, ano? Ito ko na ino ka na, ice cream. Itil pa yung video mungkit. Ice cream. Non mi aspetta. Lasciala. Ma stai facendo la video? Dito may preso ice. Ito na, ice cream na. Ay, mo ko na nga. Oh, jumag tiyagas ko. Ganun. Wala, napipila nga na video. Mapipili ka na tato. Renta ka lang, mga ano. Kuspom na ton. Dahil mga ayaw na ako, man-mantik siya. Ang rek-rekod ko ba ako? Rek-rekod mo. Ano mo, unta ba? Ilan taon din yun ba? Nagigil kami ko eh, alalay. Sistan. Para payo. Ito dyan mana, iti mata kaya na po nito. Panunutan na Ay, mga dyan pumitin ah. Sama. Panunutan na panuga kay Ano mo, malakayo. teksam. Naipon telepono. Impactyaw na ba si Tago? Hindi naman muna pa. Ayun daw ba na pag-assistant na nakay na halit ka na nakay. Kaya nga niya namin yung lalaki. Kaya mo nalukat na ko. Sila kayo, impactyaw kasi ako ng telepono na yan. May napakitay sa gali tayo. Nakukupan. Wala na nag-grease eh. Ay, ikaw na. Kulme, ako ana, telepon na ana.